career and business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Happy Monday mga ka-agri! Narito na naman ang inyong makakasama sa 30 minutos na balitaan at iba't ibang impormasyong aking ibabahagi dito sa ating programang I Agree! Happy Monday mga ka-I Agree! Kumusta ang inyong pananghalian? Naway masarap ang inyong pagkain at habang nanananghalian, samahan nyo muna ako at ating alamin ang iba't ibang impormasyon tungkol sa agrikultura. Yan! Palakpakan! Happy Monday! Naway kahit Monday, naku, tanggalin naman na ang inyong mga lungkot na yung iba dyan nakasimangot, narinig lang na Monday Oo, last week pa yon na walang pasok, pumasok na kayo. Tama lang na pumasok kayo sa inyong mga trabaho at simulan na naman ang bagong linggo ng paggawa or labor. Ayan. Alright, sa ating programang pong ito, ating pag-uusapan yung iba't ibang mga programa ng Department of Agriculture at iba't iba na ring mga balita tungkol sa agrikultura. Unahin po natin dito sa ating Department of Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng Department of Agriculture. Simulan natin. Ano nga ba ang bago dyan sa BFAR na yan? Kasi nga rin naman itong Department of Agriculture, itong BFAR, ay nananatiling ISO certified. Yan, palakpakan natin. Ano nga bang ibig sabihin ng ISO certified? Kasi maraming mga LGUs yung nagpapa-ISO certified na yung municipality namin ganito, ISO certified, yung ganito, ganyan, ISO certified din. Ang ISO certified, para lang sa kaalaman ng ating mga viewers ngayon, ang ISO is a seal of approval from a third party body that a company runs to one of the international standards developed and published by the International Organization for Standard Formulation and Fisheries Extension. So meaning to say, yung serbisyo nila ay pasok sa international standards at napapanatili ito ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. It's a good na meron tayong mga iba't ibang organizations na nagmo-monitor in terms of performance ng mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kasi meron din si PIDEA, ISO certified yan, and Baguio City, the city government of Baguio is ISO certified din. So marami nga lang, depende lang kung ano yung iba't ibang kagalingan nila or expert nila. Meron yung ilan na hindi na ISO certified dahil ganito ganyan, pero meron din naman yung ibang LGUs na yun talaga yung kabisado nilang ginagawa or expertise na nila yon. So to the BFAR, congratulations po sa inyo. Ayan. Congrats. And second is, punta naman tayo dito sa paborito ng lahat, ang gatas. Ayan, kasi nga po ang National Dairy Authority or NDA, inanunsyo nila na plano nilang dagdagan ng 500% yung milk production ng ating bansa. Kasi last June 1 pala, ipinagdiriwang natin yung World Milk Day, which is on last Thursday yan, June 1, 2023. So yan yung pag-alala at pagpapaalala sa ating mga kababayan yung importansya at kahalagahan ng pag-inom ng gatas at kung ano ang role ng gatas sa ating ekonomiya.
Kasi alam nyo ba mga ka-I agree, yung mga Pilipino, gaano ba karami yung kanilang iniinom na gatas? Well, according po sa NDA, ang annual per capita milk consumption in the Philippines is estimated at 22 kilograms. Yan. So 22 kilograms ang iniinom ng bawat Pilipino sa isang taon na ganun karaming volume ng gatas. It's either powdered or siguro kinokonsumo kasi yung term nila dito eh. So it's either powdered or manufactured or yung simpleng fresh milk lang, 'di ba? Oo. Mas mababa tayo, mas mataas kasi yung bansang si Thailand kasi sa kanila naman 26 kilograms annual per capita ang kanilang milk consumption. Si Malaysia naman 52 kilograms yung kanilang nakokonsumo sa kada isang taon. At ang pinakamalaking nagko-consume ng gatas sa buong mundo ay ang United States with 287 kilograms annual per capita milk consumption. Ako, napakarami palang umiinom ng gatas kasi ang alam lang natin yung gatas iniinom ng mga bata, pero marami rin palang pwedeng paggamitan ng gatas. Kaya naman papataasin po ng NDA or National Dairy Authority yung milk production. So marami pa rin hong problema kasi in terms sa ating milk industry. Kasi nga po yung ilang mga kooperatiba, sila na mismo yung nakakakita kung ano yung mga pwedeng gawin ng pamahalaan para mapalakas yung produksyon ng ating gatas. Gaya na lamang ni Emeliza Laurenciana. So siya po ang chair ng Santa Maria Dairy Farmers Multipurpose Cooperative, kung saan sinabi po niya yung ilang problema na nakikita niya dito sa dairy industry ng ating bansa. Yung ilan po kasi is wala tayong or non-availability of island-born milking cows. So yung Carabao natin hindi masyadong malakas maggatas. Pero meron at meron pa rin. Kasi kung walang gatas ng kalabaw, saan tayo nakakagawa ng pastillas, di ba? Ano yung ginagamit natin? Most of the time, malakas yung production natin, but napupunta ito kung minsan sa mga iba't ibang local products such as pastillas, di ba? Ang sarap nun. Oo. Paggawa ng keso at iba't iba pa. Yung kesong puti, di ba? Ang sarap nun. Oo. Pati nga din kambing pwedeng gatasan. That is, pwede nating gawing goat cheese. Oo. So, isa din sa mga problema nito is yung matagal na pagpapalaki sa mga calves o yung mga anak ng baka para maging gatasan sana, no? And isa na din yung problema dito is yung imported milking cows not being acclimatized to the Philippine weather. Kasi yung isa dyan, yung breed na Frisian, yung mga baka, 'di ba? Meron yung mga baka na galing sa New Zealand, pag dumating dito sa Pilipinas, karamihan yung ilan sa mga baka is namamatay kasi nabibigla sila sa klima. Oo, kasi nga din naman hindi nila yun yung original na environment na nilakahan nila, no. So we need to adapt, kailangan natin sigurong pag-aralan pa kung ano pa yung pwede nating gawin para naman mapalakas at least yung ating production ng gatas. Kasi nga din naman itong 500% na increase na ito ng production ng gatas, balak ni NDA na abutin ito within 5 years, 5 taon. Kung ma-shorten natin, why not? Maganda, no? For our food security na din. Oo. To grow production sixfold, sinabi po ni ito pong si Lagmayo from the National Dairy Authority na said they are looking into improving daily average production of every cow from 8 to 10 liters. Gagawin po nilang 15 to 16 liters through better feed quality. So nasa sikreto daw siguro yan ng pagpapakain sa mga alagang baka para mas marami pong maproduce na gatas yung ating mga
alagang kalabaw. Dyan sa Asinggan, 'di ba? Yan yung otop nila kung hindi ako nagkakamali. Kasi nga din naman sikat yung bayan ng Asinggan dyan sa Pangasinan. Oy, dagiti taga Asinggan dita na imbangal daw yo. Dami-dami nilang mga produkto na gawa sa gatas ng kalabaw or yung Carabao. Oo. And then meron pa nga last year yung pinag-combine naman nila. Since maraming alagang isda, baka pwede tayong gumawa ng fish ice cream. Yung tilapia mismo, gagayatin nila, ihahalo sa ice cream. Sabi ng iba masarap daw. Pero sige, I'm looking forward na matikman yung ice cream na merong tilapia. Meron pang ang sili eh. Oo, 'di ba? And ang common ingredient doon is gatas. So, good luck sa NDA kung maaabot nila to, if they can shorten the time para mapabilis itong production ng gatas, why not? And sa atin din naman magbe-benefit. Tayo din lang naman magbe-benefit if ever na mapataas itong production ng ating gatas dito sa ating bansa. Yan. Sige, yan lamang muna ang ating pag-uusapan. Time out muna tayo. Oo, at mamaya makakausap natin. Last week kasi binayo tayo ng bagyong si Betty and yung hinila niyang habagat. Kumustahin natin gaano ba karami yung mga tanim natin ang nasira noong kasagsagan ng bagyong Betty, especially dyan sa La Trinidad. Nalubog yung kanilang tanim na lettuce, strawberry. Naku, antabayanan niyo po yan. Magbabalik ko ang ating programang I Agree. Angry player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Angry player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. ng batang 90s. Para natin ang itrahay. Ang batang 90s building. Di ka magsisisi, promise.
Music ng batang 90s. Angry player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Oras po natin, alas 12:50 na ng tanghali. Magandang tanghali pa rin sa mga nakasubaybay dyan. Lalong-lalo na si Sir Rodel Olanday. Hello sir, magandang tanghali. I know, namimiss mo ko. Ayan, nakikita mo na ako, napapanood mo na ako. And shoutout na din sa iba pang mga viewers ng I Agree ngayong tanghaling ito. Happy lunch po sa inyo. And ngayon, para po sa ating mga presyo ng gulay, atin munang silipin kung kumusta na ba ang presyohan dyan sa La Trinidad, especially dyan ho sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center. Ayan, simulan natin. Simulan natin dito sa ating cabbage rare ball. First class, 25 to 26 pesos. Second class, 20 to 22 pesos. Third class, 10 to 12 pesos. Susunod po dyan is yung cabbage wonder ball. First class, 25 to 28 pesos. Second class, 20 to 25 pesos. Habang ang big, 17 to 18 pesos. Third class or gaya, 10 to 15 pesos. Ang Chinese cabbage or wombok, medium, 18 to 20 pesos. Big is 15 to 17 pesos. Ang half moon is 15 to 16 pesos. Ang potato granola SXL 60 to 62 pesos. Ang XL is 46 to 50 pesos. 3X is 30 to 35 pesos. Extra 28 to 30 pesos. Ang marble is 24 to 25 pesos. Ang potato LBR SXL is 50 to 56 pesos habang ang XL is 42 to 48 pesos. Ang carrots, ang big is 22 to 28 pesos, ML is 11 to 12 pesos. Ang medium 10 to 11 pesos, ang lumpia is 5 pesos. Habang ang radish good is 45 to 50 pesos, ang semi good is 30 to 40 pesos, ang semi 15 to 20 pesos habang ang big size is ang ating big size is ayun, may tumatawag, wait lang po. Ayan, ang big size is 15 to 20 pesos habang ang putol is 5 to 10 pesos. So yan ho yung mga presyo ng ating gulay dito ho sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center ngayong tanghaling ito. Iyan. So siguro mabibigyan naman na tayo ng karagdagang impormasyon tungkol ho sa mga gulay natin. Ayan. Okay na ba, Sir Jonathan? Hello. Yes, Charles. Good afternoon. I wonder how you copy me this time, Charles. Ayan, So, ayan ho, makakasama na natin ngayon. Sinagot ko na. Ayan, si Sir Jonathan Lianes. Siya po yung Public Information Officer ng Department of Agriculture. Makakasama natin siya ngayon sa linya dahil pag-uusapan po natin itong naging epekto ng bagyong Betty dito nga ho sa Cordillera kasi may mga naitalang nasugatan, may mga naitalang pagguho ng lupa,
Diretsoy na natin, kumustahin naman natin yung ating sektor ng agrikultura dito po sa probinsya ng Benguet, especially dito ho sa Cordillera na din. Okay? Okay na ba? Ayan. Sige, okay na ba? Ayan, sige, makakasama na natin ngayon live si Sir Jonathan Llanes. Hello sir, magandang tanghali po. Oh yeah, good afternoon, Charles. I wonder how you copy me this time. Ayan sir. Sir, matanong ko na po itong damage ng na report ng DRRM unit ng Department of Agriculture. Kumusta po yung damage ni Betty? Oh, well, alam mo, as of June 2, batay sa nakuha impormasyon ng ating Department of Agriculture Regional Risk Reduction Management Operations Center, ito yung parang sa summary of initial damage and losses report, bunga ng epekto ni Bagyong Betty. Yung natalang kasiraan ay mostly on sa rice na mga commodities dito sa munisipyo ng Bauco sa Mountain Province. Ito ay binubuo ng 40 mga farmers natin, yung mga magsasaka natin, na kung saan umaabot sa 6.3 hektaryang lupain ang naitalang kasiraan. At ito yung may kaukulang production loss in terms of metric tons, nasa 5.99 metric tons, Charles. And may production loss ito na nagkakalaga ng 359,100. So far, yan pa lang ang ating nakuha na impormasyon mula sa ating mga Office of the Municipal and Provincial Agriculture's Office. So, nanta pa rin natin yung iba pang mga detalye at impormasyon dahil nga dito sa kasiraan na ginulot ni Typhoon Betty sa ating region, Charles. Matanong ko lang Sir Jonathan, kasi dyan sa Bauco, naging malakas din ba yung pag-uulan na na-monitor dyan during nung habagat dyan sa Mountain Province, Sir Jonathan? Well, ang batay sa ating impormasyong nakalap is parang similar yung naramdaman nila dito sa atin nung last week. But syempre, more on the mountain side kasi sila, mountainous area siya. But alam mo, Charles, as early as May 24 pa lamang, nung nakarang buwan, nagsimula na tayong mamahagi ng impormasyon sa ating mga magsasaka at sa mga LGUs, Kaugnay doon sa mga advisories na pinalalabas ng Pag-asa, and of course yung positioning ng ating mga binhi para doon sa mga posibleng tamaan ng bagyo, na kung saan makaraan ang itong pagkakadaan ng bagyo ay base sa assessment at evaluation ng ating regional field office, yung ating mga technical experts, mamahagi tayo ng mga binhi sa kanila, Charles. Matanong ko lang dito sir, kasi merong mga nabahadyaan sa La Trinidad na mga strawberry farms such as lettuce, mga tanim na strawberry, pero hindi pa nag-a-appear doon sa report natin. I think ata medyo hirap pa yung DRM unit natin kasi hindi nagre-report mismo yung ating mga magsasaka. Paano po ba yung proseso? Pupunta ba si DRM unit or mismong si magsasaka yung lalapit kay DA? Pasensya po, mayroon akong nasirang pananim nung bagyo. Paano po yung proseso? Charles, gaya na rin ng mga nauna ko na nabanggit sa iyo at sa ating mga taga-subaybay. Meron kasi tayong sinusunod na proseso kasi isa sa mga na-devolved function ng national government ay ang hanay ng agrikultura. Na kung kaya't meron tayong Municipal Agriculture's Office at saka Provincial Agriculture's Office. That is similar sa Department of Health, di ba? Meron tayong Municipal Health Office, mayroon tayong Provincial Health Office. In the case of the DA, itong ating Municipal and Provincial Agriculture's Office is under the local government unit. So bilang under the local government unit, sila ang initial na kukuha ng mga datos ng mga kasaraan at doon malalaman kung ano yung maaari natin pamahaging tulong
pagka ito'y inelevate na sa atin dito sa Regional Field Office, based doon sa maging assessment ng ating mga technical experts sa Charles. So kung may na-miss out kayong mga magsasaka na hindi natulungan or na-identify, hindi kasalanan ni Department of Agriculture, kundi kasalanan ng municipal or yung responsibility rather is na kay municipal at kay provincial agriculture office. Tama po ba, sir? Oo, hindi naman kasalanan, ano, pero ito nga kasi ang proseso, ang ating magsasaka, kinakailangan magtungo muna sa ating municipal and provincial agriculture sa anumang usapin patungkol sa agrikultura. Ngayon, pagka hindi makayanan ng ating munisipyo o ng ating provincial agriculture office, that's the time na i-elevate ito dito sa regional field office. Tayo naman ay magsasagawa ng kukulang validation assessment para ma-determine at ma-identify kung ano yung specific and particular intervention na pwede nating may pamahagi sa ating magsasaka. Kasi gaya nga na nasabi ko sa iyo, Charles, limited din yung resources ng pamahalaan na kung kaya't hanggat maaari, nais din nating pamahagi ito, hindi lamang sa mga ilan, pero sa mas nakakaraming mga magsasaka na kung kaya't hinihikayat natin sila na mag-membro ng FCA at sumailalim din sa RSBSA, yung registration ng ating mga magsasaka, Charles. So for now, 395,000 pa lang yung damage sa Cordillera. 359,100. 359,100. Yun. But we are expecting natataas pa ito kapag nag-report na lahat-lahat ng mga magsasaka, sir? Hopefully, sana ito lang, Charles, para makapagpatuloy naman yung ating mga magsasaka. Pero ang tabayanan natin yung mga darating pang pag-uulat mula sa ating mga municipal and provincial agriculture office para ma-collate natin. Alam mo kasi tayo rin ang pinagkukunan ng impormasyon ng Office of the Civil Defense. So kung ano man yung makakalap nating impormasyon, yan din yung ipino-forward namin sa central office and dito sa ating Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, yung Office of the Civil Defense, Charles. Alright. At least nabigyan nyo po kami ng impormasyon tungkol dito nga ho sa epekto ng habagat at si Bagyong Betty dito sa Cordillera. Siguro, sir, mensahe nyo na lang po para sa ating mga magsasaka at mga viewers na din dito sa ating programa, sir. Siguro, dagdag pang ka-informasyon sa iyo, Charles. Alam mo, doon nakarang Biyernes ay nagsagawa na rin ng kauna-unahang pagpupulong ang Regional Interagency Task Group for El Nino, no? Kung saan ito ay binubuo ng kumulang sa 28 ahensya ng pamahalaan na bumuo ng mga hakbangin bilang preparasyon sa posibleng epekto ng El Nino dito sa ating region. So nandiyan ang OCD, ang DNR, ang kapulisan, nandiyan din ang ating DTI, DPWH. So multi-agency ito, Charles, na nagsimula na silang bumuo ng mga yung preparatory measures. Kasi ang El Nino ay tinatayang tatama sa atin dito sa region by the month of October. Moderate ang tinatayang weak to moderate ang tinatayang mararamdaman natin by the starting the month of October hanggang sa unang semestre ng 2024, Charles. So it's either malakas na pag-ulan or drought yung pwedeng maging consequence, no? Kasi malakas yung precipitation ng tubig sa Pacific Ocean, or ano yung nakikita nating epekto nun, sir? Prior to October ay makakaranas pa rin tayo ng tag-ulan, ano? Yung batay sa pagtataya ng pag-aasa doon sa i-present nilang models, tinatayang aabot ng kumulang sa 17 tropical cyclones ang posibleng maranasan natin bago dumating ang October. So that is more or less, Charles, kasi these are models lang naman eh. So maaari pa rin magbago yan. Alam mo naman ang panahon naman kaya nga forecast, walang kasiguruhan yung ating panahon. No, maaaring
tayo ng bagyo pero may mga pangyayaring hindi naman tumutuloy yung bagyo. Mga ganon, Charles. So, yun, batay sa kanila, mga ganon, karami ang ating posibleng mapagdaan ng or maramdamang mga tropical Bagyo. cyclones. Oo. Then by October, ito na yung mild to moderate, weak to moderate actually. Ang effect ng El Nino, and mostly dito sa may Apayao, Ifugao, and Abra area. So these are the rice planting areas. But ngayon pa lang ay nagsasagawa na tayo ng paghahanda sa hanin ng kagawaran ng agrikultura. Meron na tayong mga inihandang mga hakbangin, like for example, yung paghahanda ng mga binhi, no? And Oo. then yung pamamahagi ng mga drought resistant na mga binhi Oo. para hindi masyadong gumagamit ng tubig at makapagpatuloy ang ating magsasaka sa kanilang pagtatanim, Charles. Yun, alright. Well, with that, sir, maraming salamat sa impormasyong inyong ibinahagi dito sa ating programa. Magandang tanghali, sir. Oh, at bilang panguli na lang, Charles, yun, ulit, doon po sa ating mga magsasaka, pagka meron pong suliranin kaugnay sa agrikultura, mangyari po lamang magtungo kaagad sa inyong pinakamalapit na municipal at saka provincial agriculture's office para po sila ang unang makapamahagi ng suporta sa inyo bago po ito maiparating sa aming tanggapan dito sa Regional Field Office. So, yan lang muna, Charles, at muli maraming salamat. Ayan, so yan po si Sir Jonathan Llanes, palakpakan natin. Ayan, so siya po ay yung information officer ho ng Department of Agriculture, Cordillera. Magbabalik po ang ating programa, I agree. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Oras po natin, 1:07 na ng tanghali. Magandang tanghali pa rin sa ating mga kababayan. Iyan. Alright, sige. Para naman ho sa iba't iba pang kaalaman na aking ibabahagi. Eto, maganda to, ano? Ito na yung segment natin. Agree ka ba? Oo, ayan. Yan nga po yung isa sa mga pinag-uusapan namin kanina. Ano ba yung pwede nating ibigay na fact or impormasyon sa ating mga kababayan? Ito, pork is the most consumed meat. Ay, hindi kabayo. Bakit ba may kabayo? Ayan. Pork is the world's most consumed meat. Ito po yung karne daw ho ng baboy. Ito po yung pinaka kinokonsumong karne dito sa buong mundo. So, pork comprises over 1/3 of all meat consumed. Why pork? Well, it's not just because everybody loves bacon. Historically speaking, pork is a very easy meat to preserve via smoking, curing, or salting, or yung tinatawag din nila na pork barrel.
Ito po kasi wala pang refrigerator noon para po makapaglayag yung mga tauhan ng British Navy or kung anumang empire yan, they need, kailangan po nilang magbaon ng maraming pagkain. And one way to preserve pork, kasi nga din naman kapag binilad mo sa araw or nakatiwangwang lang, masisira yung karne, uuurin, tapos masisira. One way is yung pork barrel, kung saan ilalagay nila yung karne ng baboy sa isang barrel, yung lalagyan ng alak, and then papatungan nila ng asin. And then ganun din, same na process hanggang sa mapuno. Ano? So pati din naman dito sa Cordillera, 'di ba? Kiniing akong kunada yung smoked meat or yung etag. Naku, napakasarap ng etag tapos pinikpikan. Naku, ang sarap nun. Oo. Sana ganun din yung lunch ko mamaya. And also, it keep well before refrigeration but it also tastes great under various preservation tactics and adaptable to a variety of flavors, spices, and dishes across differing cultures and regions. No, yan. So, pork ang pinaka kinokonsumong karne dito ho sa dito sa mundo. Yan. So, pero pwede din naman yung kabayo, pwede rin yung ano pa bang sources? Rat. Oo, sa Africa, yung mga malalaking rodent or rat, kinakatay nila yan. Pwedeng ulamin, basta karne. Sige. Alright, so yan nga ho, yung aking ibinahaging impormasyon sa ating segment na Agri Ka Ba? Ayan, and pansamantala munang magpapaalam, nakasama nyo ho sa 30 minutos na talakan, Charles Limon. Mamaya, antabayanan nyo po si Lynette Iris Paed, dyan ho sa Inside Pangasinan, mamayang alas 3 po yan, and panoorin nyo po, at mamayang alas 6 is ihahatid namin sa inyo ang may init na mga balita sa Luzon Headlines. Antabayanan nyo po yan lahat sa RNG Luzon. Muli, maraming salamat and magandang araw sa ating lahat.